Mapagpalang gabi sa bawat isa, purihin ng Diyos sa oras na ito na muli tayo ay naritong kasama-sama sa programa ng Tinig ng Pag-asa. Tunay nga na sa magulong sanlibutan na ito, kailangan ng bawat isa ang tunay na pag-asa na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya bago ang lahat, tayo ay dumako sa harap ng ating Panginoon at patuloy na humingi ng gabay dahil kung wala siya, wala tayong magagawa. Praise the Lord. Tayo yumukot tumikit, manalangin. Ama naming Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, salamat po sapagkat muli sa gabing ito kami po ay narito, Panginoon, nagkakaisa, Diyos, na nagnanais na patuloy na marinig ang tunay na pag-asa na nanggagaling sa inyo sa pamagitan ng inyong mga salita na aming pong pagsasaluhan. Lord, salamat sapagkat kayo ang naroon, natatawag, Panginoon, at magpapaalala sa bawat isa na kami po ay magsama-sama at dahil, Lord, ang presensya nyo ang nasa aming kalagitnaan dahil sinabi nyo kung saan may dalawa o tatlo na nagkakatipon sa inyong pangalan, kayo'y nasa kalagitnaan. Salamat po sa pagkakataon at sa pamagitan ng programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Kami po ay nagkakatipon, ang aming mga puso ay nagkakaisa, at higit sa lahat, ang inyong banal na presensya ay aming nararanasan. Salamat po, at patuloy po na kami nagpapakumbaba, linisin yung aming mga puso, ang aming mga isipan. Huwag niyong hayaan na magkaroon ng hadlang, Panginoon, upang hindi namin matanggap ang inyong kapahayagan sa gabi ito. Maraming salamat sapagkat alam po namin na inyong salita ay buhay at makapangyarihan, at ito, Diyos, ay kikilos sa buhay ng bawat isa sa amin. Maraming po salamat, Santong Espiritu. Patuloy na ina-acknowledge ka namin na kayo ang aming dakilang tagapagturo. That apart from you, I can do nothing, O God. Thank you, Lord. I trust you everything, O God. At sa oras po ito, ngayon pa lamang po, inaangking kong tagumpay, habang ang lahat ng papuri, pasalamat, kalwalatian, ay sa inyo ko lamang ibibigay at ibabalik sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen, amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon na sa pagkakataon na ito, ang ating pagsasaluhan ay tungkol sa tema natin ngayong buwan ng Agosto. At ito'y matatagpuan natin sa Aklat ng Tiyan, chapter 15, verse 16. Kaya kung naroon po, nagbukas na inyong mga Biblia, o kung may mga Biblia po kayo, pakibuksan po natin sa aklat po ng John chapter 15 verse 16. Nasusulat po dito, ang sabi po dito, "Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain. That whatsoever you shall ask of the Father in my name, He may give it you." Sa Tagalog po, ang sabi po dito, "Ako'y hindi nyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at aking kayong inihalal, upang kayo'y magsiyaon at magsipamunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hilin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo." Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Purihin po ang Diyos dahil sa pagkakataon na ito, mayroon pong isang mahalagang katotohanan na nais ng ating Panginoon na ito ay naroon na sabi nga matanim sa ating mga puso. Dahil sa kasalukuyan po, sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, o maaring mayroon kayong mga pinagdadaanan, ang nais ng ating Panginoon ng katotohanan na ito ay naroon po na maging, sabi nga po, batayan natin upang mapagtagumpayan natin ang lahat ng laban ng buhay. At ang katotohanan pong ito ay narito nga sa John chapter 15 verse 16, na sabi niya, "You have not chosen me, but I have chosen you." Sa pong katotohanan na ang Diyos ang siyang pumili sa bawat isa sa atin. Hindi tayo ang pumili sa Kanya, kundi siya ang pumili sa atin, Kaya isa pong karangalan na tayo ay mapili ng hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. At nais niya na sa pagkakataon na ito,
ang katotohanan na ito ay sabi nga, maipamuhay natin. Dahil kung titingnan po natin, maging halimbawa, ikaw ay papasok sa isang trabaho na kung saan ay meron kang pagdadaan ng mga exam, no? O mga interviews. At siyempre sa puso mo, naroon yung pagnanais mo na ikaw ang mapili para makapasok sa trabaho na iyon, ano? Pero sa pagkakataon na ito, makikita natin na sa pamagitan ng salita ng Diyos na buhay, ito ay naroon nagpapahayag na hindi nga po ay bagamat naroon na hindi natin siya pinili, siya ang pumili sa atin. Kaya isa pong karangalan, ano? Isang karangalan na naisang Diyos na sabi nga, maging nakatatak sa ating mga puso na ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang siyang pumili sa atin, hindi tao, no? Hindi yung pastor mo, hindi yung leader mo, kundi ang Panginoon ang siyang pumili sa atin. At sa pagkakataon na ito, sa pagkakapili niya sa atin, mayroon tong kaakibat na naroon na sabi nga ay reward, no? O meron tong kaakibat na sabi nga po ay magandang bagay na nais niya na maranasan natin dahil nga tayo ay pinili niya, no? Napakapalad po natin dahil siya yung pumili sa atin. At sa pagkakapili niya po sa atin, may reason, no? May reason. Hindi ka naman basta pipiliin lang ng Panginoon na wala lang, basta lang, pinili lang kita. Hindi. Mayroon reason na nais ng Diyos na malaman natin, no? Na sabi nga ay naroon na sabi nga, you have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit. Ito yung isa sa dahilan kung bakit tayo ay pinili niya, no? Tayo ay pinili niya para tayo ay mamunga, no? Para naroon na ang bunga ng Santong Espiritu ay makita sa bawat isa sa atin. Upang sa kapamagitan ng ating mga buhay, tayo ay makapagbigay ng karangalan sa kanyang banal na pangalan. And that is the reason why God has chosen us, no? Ito yung dahilan kaya tayo tinawag at pinili ng ating Panginoon, no? Sabi nga inihalal pa tayo. At makikita natin, no, para daw tayo ay humayo at magkaroon ng bunga, no? Sabi nga dito, ako'y hindi niyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko at akin kayong inihalal upang kayo'y magsiyaon, no? That we may go. Saan tayo naroon na magsisiyaon o saan tayo pupunta o saan tayo dapat pumunta, no? Naroon daw na dapat daw tayo ay magsiyaon doon sa mga tao na kung saan ay sabi nga nadidimlan pa, no, sa kanilang mga buhay. Na sa pamagitan ng buhay ng bawat isa sa atin, matanggap nila ang tunay na kalayaan, no? At makikita natin ito sa 1 Peter chapter 2 verse 9. Ang sabi dito sa 1 Peter chapter 2 verse 9, but ye are a chosen generation, no? A royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him, yon, no? Who had called you out of darkness into his marvelous light. Datapwat, kayo'y, sabi nga, isang laing hinirang, isang makaharing pagkakaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyang tumawag sa inyo, no? Mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Amen. No? Ito yung pinaka-divine purpose ng pagkakapili at pagkakatawag sa atin ng ating Panginoon. Upang maipahayag daw natin, no? That we may show forth the praises of Him. Yung mga kamangha-mangha, no? Yung kanya, maipahayag daw natin
ang mga karangalan niyang ah, karangalan ng ating Panginoon, no? Na sa ating mga buhay, maitaas siya, na sa ating mga buhay, naroon na sabi nga ay maihayag ang kanyang kadakilaan, ang kanyang kapangyarihan. Ito yung purpose, no? Dahil tinawag tayo ng ating Panginoon bilang isang naroon na sabi nga ay mapagtagumpay, yung matagumpay na Kristiyano, hindi talunan. Kaya sabi nga dito sa 1 Peter 2:9 na ating binasa, tayo daw ay chosen generation, no? Pinili, no? Pinili ng ating Panginoon. Praise the Lord, at hindi naging huli ang lahat, nakasama tayo sa henerasyon na ito na pinili at tinawag ng ating Panginoon. Hindi lamang 'yon, no? Na tayo daw ay naroon na binilang bilang royal priesthood. Ano ibig sabihin nun? No? Na sabi nga ay naroon tayo ay napasama sa bayang pag-aari at sarili ng Diyos, no? Yung pag sinabing royal, naroon yung ano, no? Yung naroon yung sabi nga ay mataas na posisyon, no? Yung kumbaga naroon yung sabi nga at pagsama ng Diyos, no? Yung sabi nga yung kanyang naroon na tag dito, kingdom. No? Pag sinabi kasing royal, no, may kingdom at nakasama tayo doon, no? Sa kingdom na 'yon ng ating Panginoon at nakasama tayo sa royal priesthood bilang saserdote, no? At ibig sabihin ng saserdote, malayang nakakaharap sa Diyos, no? At ito'y isang napakalaking karangalan na tayo ay nakakaharap sa Kanya dahil tayo ay Kanya ng nilinis, no? At dinamitan ng Kanyang damit ng katwiran. Hindi na yung katwiran natin ang naroon na nakabalabal sa atin, kundi ang katwiran ng ating Panginoong Hesus, kung kaya tayo ay nabilang sa royal priesthood, no? A peculiar people. Kamanghabi nga dito, anong ibig sabihin dito ng peculiar, no? Dapat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagsaserdote, no? Pagkasaserdote, no? Yun yung royal priesthood, bansang banal, no? Bansang banal at bayang pag-aaring sarili ng Diyos, no? Yan. Ayun daw yung ano, a peculiar people, no? Na naroon na tayo ay pag-aari ng Diyos, no? At ang sabi pa dito, no, para daw ayan, royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of Him. Yun yung naroon na at pagkakatawag sa bawat isa sa atin. Sabi nga sa Deuteronomy 7:6, for thou art an holy people, no? Unto the Lord thy God. The Lord thy God had chosen thee to be a special people unto himself, above all people that are upon the face of the earth. Amen. Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos. Pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Amen. Praise the Lord, no? Naroon ito yung isang katotohanan. At yung pagiging holy na yon o banal na yon, no, na pagkakapili sa atin, hindi ito dahil sa ating mga gawa, no? O hindi ito dahil sa ating mga katangian o ugali, hindi. Ito ay yung dahil sa kabanalan na nanggagaling sa Kanya, no? In-impart niya yon na tayo ay pinili niya para maging banal. At dito sa Deuteronomy 14:2, ang sabi naman dito, for thou art an holy people unto the Lord thy God, no? Sinabi na naman yon, no? A holy people unto the Lord thy God. Talagang naroon na sa pagkakatawag niya sa atin, tinawag niya tayo bilang maging banal na ano niya, no, na tao niya, no. Thy God and the Lord had chosen thee to be a peculiar people
unto himself above all the nations that are upon the earth, sapagkat ikaw ay isang banal na bayan ng Panginoon mong Diyos at ikaw ay pinili ng Panginoon upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Amen. No? Kaya sabi nga, isang katotohanan na yon na nais ng ating Panginoon na maitanim sa ating mga puso, no? Na sa pagkakatawag at pagkakapili niya sa atin, nais niya na yung kabanalan, no? Yung bunga ng Santong Espiritu ay makita sa bawat isa sa atin. Ano ba yung mga bunga ng Santong Espiritu? Na ang sabi nga, yung bunga na yon ay kailangan nananatili sa atin, no? Sabi dun sa John 15:16 na ating binasa, no? And that your fruit should remain, kailangan daw ay nananatili, no? Nananatili yung mga bunga na yon na nais ng ating Panginoon makita sa atin bilang pinili niya. At yung bunga na yon ay yung bunga ng Santong Espiritu na makikita natin sa Galatians chapter 5 verses 22 to 21, 23, no? Nang sabi dito, ano ba yon? Yung love, yung joy, yung peace, long suffering, no? Sabi nga ay goodness, faithfulness, no? At meekness at temperance, no? Ito yung mga bunga ng Santong Espiritu na nais ng ating Panginoon makita sa atin, no? At nananatili dahil kapag ang mga bungang ito ay talagang nakikita na sa atin at nananatili sa atin, naroon daw na, sabi nga ay ano man daw yung ating hingin, no? Ano man yung ating hingin, that whatever you shall ask of the Father in my name, He may give it you, no? Ito yung assurance na sinasabi ng ating Panginoon bilang tumawag sa bawat isa sa atin. Na kapag nanatili yung bunga, no? Ano ba yung bunga na yon? Higit sa lahat yung bunga ng Santong Espiritu, no? Ay naroon ano man daw yung ating hilingin sa ating Panginoon, ito ay ipagkakaloob niya sa atin. Kaya purihin ang ating Panginoon, no? At makikita natin, no, na yun nga, isa rin na sa pagkakapili niya sa atin na siya na tayo ay humayo, no? Dito sa aklat ng Jeremiah, makikita natin dito, no? Nung si Jeremiah ay naroon na sabi nga ay kinausap ng ating Panginoon kasi sabi ng Panginoon sa kanya na kay Jeremiah, sabi dito, before I before I formed thee in the belly, I knew thee, and before thou comest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee prophet unto the nation. Bago kita inanyuan sa tiyan, ay nakikilala kita. At bago ka lumabas sa bahay bata, ay pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa. At tapos sabi ni Jeremiah, then said I, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a child. Nang magkagayoy, sinabi niya, no, sinabi ko, Panginoong Diyos, narito, hindi ako marunong magsalita, sapagkat ako'y bata. But the Lord said unto me, say not I am a child, for thou shalt go to all that I shall send thee, and whatsoever I command thee, you shall speak, no? Ito yung naroon na nung si Jeremiah ay tinawag ng ating Panginoon, pinili ng ating Panginoon, no? Naroon yung sabi nga ay pagkabahala ni Jeremiah dahil una, bata pa siya, no? At sabi niya nga, hindi siya marunong magsalita. Pero ang sabi nga ng Panginoon, nasa sinapupunan ka pa lamang ng iyong ina, ay pinili na kita, no? Inordain na kita, katulad dun sa sinabi to sa John 15 verse 16. Alam nyo, gayon din po sa bawat isa sa atin. Nasa sinapupunan pa lang tayo ng ng ating mga magulang, tayo ay kanya nang tinawag at pinili, no? Kaya laking karangalan nyo, no? Nasa ating Panginoon ay, sabi nga, walang nalilingid sa kanya. Kilala niya tayong lahat, no? Siya ang naroon na nakakakilala sa atin na, sabi nga, nasa bahay bata pa lamang tayo, no?
naroon pa lang tayo sa sinapupunan ng ating mga magulang, ay kilala na niya tayo at tinawag tayo at pinili. Kaya hindi aksidente na tayo ay nakakilala sa kanya, no? Meron na siyang naroon na itinalaga. Kaya hindi yan after dito si Jeremiah, bata pa nung tinawag. Maaring tayo ay tinawag o pinili na may edad na. Pero hindi yon kaso, no, sa harap ng ating Panginoon. Ang nais niya sa pagkakatawag at pagkakapili niya sa atin, mangyari yung kanyang banal na kalooban. Kaya, ang sabi niya, di ba, doon sa John 15:16 na ating binasa, that na para tayo ay humayo, no? At naroon na sabihin nga natin yung mga kadakilaan, sabi nga, yung karangalan ng ating Panginoon. At ang sabi niya nga dito sa Jeremiah, no, kung paano niya sinabi kay Jeremiah na huwag kang matakot at huwag mo sabihin na ikaw ay bata pa, no, at hindi ka marunong magsalita dahil siya ang magbibigay ng sasabihin natin. Ang gagawin lamang natin ay sumunod sa kanya, no? Obedience, no, ang naroon na sabi nga, kailangan na mayroon tayo na tayo sa paghayo natin, no, ay naroon na sabi nga ay handa tayo na makinig sa kanya at anuman yung pinasasabi niya, sabihin lang natin at siya naman ang gagawa ng himala. Makikita at mapaparangalan ang kanyang banal na pangalan, ano? Dito sa Psalms 139, minsan kasi ay ang nagiging hadlang para hindi tayo makahayo o naroon na sabi nga ay hindi natin magawa ang kalooban ng Panginoon, no, na tumawag at pumili sa atin. Minsan nag-aalala tayo sa ating mga pinag-aralan, ano, sa ating mga kakayanan, sa kalagayan natin sa buhay, no? Mayroong mga nagiging hadlang. Pero dito, makikita natin dito sa Psalms 139, magmula sa 13, ang sabi dito, no, babasahin ko lang. Yan. For thou hast possessed my reins, thou hast covered me in my mother's womb. Yon, sapagkat iyong inanyuan ang aking lamang loob. Iyo akong tinakpan sa bahay bata ng aking ina. Sa 14, I will praise thee for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well. Ito yung nais ng ating Panginoon na matatak sa ating mga puso, na tayo, no, hindi tayo basta-basta, no? Kaya nga tayo pinili ng ating Panginoon kasi hindi tayo basta-basta, no? Sabi nga tayo ay nilikha niya, no? Nilikha niya. Ako'y nagpapasalamat sa iyo sapagkat nilalang ako ng kakilakilabot at kagilagilalas. Kagilagilalas ang iyong mga gawa at nalalamang mabuti ang aking kaluluwa. No? Kaya makikita natin na kaya tayo pinili ng ating Panginoon dahil siya nga yung lumikha sa atin. We are wonderfully and fearfully made. Ibig sabihin, alam ng Diyos, no? Alam niya, no? Hindi siya nagbabase sa ating mga kakayanan o talento, nagbabase siya kung paano niya tayo nilikha, no? Kung paano niya tayo nilikha. At kapag ito ay na-realize natin, masasabi natin itong sinabi ni Haring David sa aklat ng Psalms, no? Salmo 139. Ang sabi nga, I will praise thee, no? Ako'y magpupuri sa iyo, magpapasalamat sa iyo dahil ako ay nilikha mo fearfully and wonderfully made, no? At ang sabi dito sa 139 verse 15, dito pa rin sa Psalms, sabi niya, my substance was not hid from thee when I was made in secret and curiously wrote in the lowest part of the earth. Ang katawan ko'y hindi nakakubli sa iyo nang ako'y gawin sa lihim at siya ring mainam sa mga pinakamababang bahagi sa lupa. Yan. Thine eyes did see my substance, yet being unperfect,
and in thy book all my members were written, which in continuance were fashioned when as yet share was none of them. Sabi niya dito, nakita ng iyong mga mata ang aking mga sangkap na di sakdal at sa iyong aklat ay pawang nga sulat. Amen. No, kaya makikita natin ano na talagang naroon na napaka-espesyal ng bawat isa sa atin yung pagkakalikha niya sa atin, ano? Yung pagkakapili niya sa atin, no? Lahat daw ay naroon na nakasulat, no? At sabi nga, kahit na ang mga araw na itinakda sa akin nang wala pang anuman sa kanila. Yon, praise the Lord. Kaya maging yung araw daw natin, ano, nakasulat ito. Kaya wala tayong dapat pangamba. Dahil hawak ng Diyos yung ating buhay, no? Alam niya kung hanggang kailan tayo, ang nais lang ng Panginoon na sa kanyang pagkakatawag at pagkakapili sa atin, magampanan natin, no, yung ating layunin sa mundong ito, nakasama siya. Kanina na meron akong napanood sa YouTube na kung saan ay nagte-testify siya, no? Naroon na may mga katanungan siya sa Panginoon, no? Kung ano yung purpose niya, kung ano yung layunin niya sa ang layunin ng Diyos sa kanyang buhay. At talagang meron siya mga katanungan na nais niya na naroon na sabi nga ay matanggap ang kasagutan. At sa kanyang sa mga katanungan na yon, no, sa kanyang pagkakalikha sa kanya, maraming mga bagay ang gusto niyang malaman. At sa kanyang pagsasaliksik, no, nakita niya ang isang katotohanan na tayo pala ay, sabi nga, katulad ng sinabi dito sa Psalms 139, na lahat ng bahagi ng ating katawan na ito, no, ay talagang siya yung may likha, siya yung may akda. Ang isa sa nagbigay sa kanya na ikinagulat niya, no, merong isang habi nga ay ang tawag ay laminin yata, no, na nung kanyang i-search, ito ay parang siyang nagdudugtong sa mga molecules ng ating katawan na ito. At nung ito ay masipat o makita, so no, yung kanyang structure ay makikita natin na parang cross siya, no? Cross siya na siya ang nagdudugtong o siya yung humahawak sa bawat molecule, no? Kaya ito ay nagpahayag sa kanya na sabi nga, ang katawan na ito ay talagang ang Diyos ang siyang may likha, no? Ang ating Panginoong Jesus. Kaya sa mga bagay na yon, naroon na sabi nga ay lalo siyang namangha at nagpasalamat sa ating Panginoon, no? Sa pagkakatawag at pagkakapili sa Kanya. Kaya gayon din sa bawat isa sa atin, maraming mga bagay na magpapatunay na hindi parang basta-basta lamang ang pagkakatawag sa atin o pagkakapili sa atin. Kundi naroon na talagang hindi lang niya tayo pinili, siya pa yung naroon na lumikha sa atin. Ano kaya sabi nga isang matibay na katotohanan na ito, no, na ating pwedeng panghawakan para sabi nga sa pakikipaglaban natin sa buhay natin ito, mayroon tayong katiyakan na ang Diyos na tumawag, pumili at lumikha sa atin ang ating kasama, no? Ang ating kakampi, ang siyang naroon na back up natin, no? Kaya makikita natin dito, no? Pagpatuloy natin. Dito sa verse 17, how precious also are thy thoughts unto me, O God, how great is the sum of them. Pagka mahalaga rin ang iyong pag-iisip sa akin, O Diyos, pagkadakila ng kabuuan nila. Amen. No, ibig sabihin nito, makikita natin na yung plano niya, no, na mahalaga yung kanyang pag-iisip o yung thoughts, katulad ng sinabi niya sa Jeremiah 29:11, my plan for you is a plan of peace and not of evil, that you might have an expected end. Meron ng magandang plano ang Diyos sa atin, ano, sa pagkakapili niya
at pagkakatawag niya sa atin, meron siyang magandang plano at layunin. No? At ito'y nais niya na mangyari at maganap sa ating mga buhay. Po, kaya sa gabing ito talagang napakasarap bulay-bulayin, no, ang katotohanan na ito na tayo ay tinawag at pinili ng ating Panginoon. No? Isang Diyos na buhay, isang hari, sabi nga hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, no, na siyang tumawag at pumili sa atin. Kaya isang karangalan, kaya bilang mga mananampalataya, bilang isang Kristiyano, no, na alay ng buhay sa ating Panginoon, meron tayong, sabi nga, dapat maging, sabi nga, naroon yung talagang assurance natin, ano, na ang pumili at tumawag sa atin ay hindi nagpapabaya. Kaya kapag po ang katotohanan na ito ay talagang nasa ating puso, no, makikita po natin na sabi nga walang problema, walang pagsubok, ang pwedeng magpa-down sa atin na ang sabi niya nga ay naroon na sabi nga ay anuman yung ating hilingin, no, sa Ama ay pagkakaloob niya sa atin sa pamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya nandun lagi yung mga assurances, no, na sa pagkakatawag at pagkakapili niya sa atin, nais niya na tayo ay maging matagumpay, no, yung plano at layunin niya sa ating buhay ay mangyari at maganap, at higit sa lahat, yung maparangalan natin siya, no? Kapag po ang katotohanan na ito ay nasa ating puso, sa lahat ng ating gagawin, mapaparangalan natin siya, maluluwalhati natin siya, no? Katulad ng sinabi doon sa 1 Peter 2:9, no? Na sabi nga that we will show forth the praises of Him, no? Mapapakita natin o ipapahayag natin ang mga kadakilaan ng ating Panginoon na tumawag sa atin mula sa kadiliman patungo sa kaliwanagan. Kaya purihin po ang ating Panginoon sa mga talatang ito na alam ko na sa buong buwan na ito ng Agosto ay marami pa tayong matatanggap, no, na kapahayagan tungkol sa pagkakatawag at pagkakapili ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya ngayon pa lamang itanim na natin sa ating mga puso, katulad ng sinabi ni Haring David, na your word have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Para daw hindi tayo magkasala sa Kanya, itago natin sa ating mga puso itong mga katotohanan na ito. Para naroon na sabi nga ang ating magawa ay mga bagay lamang na magbibigay sa Kanya ng karangalan. Katulad ng sinabi sa Colossians, no, that in everything we do, we must do it all for the glory of God, no? Para siya ay maparangalan sa ating mga buhay. Kaya purihin po ang ating Panginoon sa gabi pong ito, no? Nais ang ating Diyos na sabi nga po ay tayuan natin ang katotohanan na ito. Hindi tayo ang pumili sa Kanya, siya ang pumili sa atin. At kapag tayo ay sabi nga naroon na yung katotohanan na yun, kahit saan tayo pumunta, kahit saan tayo pahayuin ng ating Panginoon, hindi ka matatakot, no? Hindi ka mawawala ng loob. Hindi ka sabi nga hindi ka naroon na sabi nga ay mangangamba dahil alam mo na kasama mo ang pumili sa iyo. Amen? No? Na anuman yung, sabi nga, katulad kay Jeremiah, sabi niya, huwag kang matakot, ako magbibigay ng sasabihin mo. No? Ganon kadakila ang Diyos na pumili at tumawag sa atin. Siya yung naroon na, sabi nga, ay magpapahayag at sa pamagitan ng ating mga buhay, mapaparangalan siya. Mararanasan ng tao, mga himala, no, na nais nila na maranasan nila sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus, no? Kaya purihin po ang Diyos sa gabing ito, no? Kaya minsan pa, nabasahin natin, ang sabi dito, you have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruits, and that your fruit shall remain. That whatsoever you ask the Father in my name, I will do it, no? He may give it you. Praise the Lord, no? Kaya sa gabing ito, tayo ay manalangin, hayaan natin na ang bunga ng Santong Espiritu
ay naroon na makita at sabi nga ay maikapamuhay natin, ano, yung pag-ibig, the love, joy, peace, no? At ito'y manatili sa atin dahil itong mga bunga na ito ang magagamit ng ating Panginoon para maparangalan siya, no? Sa pamamagitan ng ating mga buhay. Kapag naroon ang tunay na pag-ibig, no? Maitataas ang kanyang banal na pangalan. Kapag nariyan ang tunay na kapayapaan, makikita ng mga tao na sabi nga, ano man ang sitwasyon mo, hindi ka nagpapanik, hindi ka natatakot dahil ang tunay na kapayapaan ay nanggagaling sa kanya, no? At yung pa, yung mga long suffering, faith, no, meekness, temperance, no, yung mga bunga ng Santong Espiritu. At nais niya na ito ay manatili sa atin. Amen, no? Hindi yung sabi nga ay seasonal, kundi manatili sa atin, no? Manatili sa atin itong mga bunga na ito. Amen? Kaya tayong lahat ay tumulog sa harap ng ating Panginoon. Hallelujah. Ama namin Diyos, salamat sapagkat hindi lamang basta pinapaalala niyo sa amin ang katotohanan na ito ng pagkakapili at pagkakatawag niyo sa amin, Panginoon. Ito po ay katotohanan na nais niyo na nakatanim sa aming mga puso, O Diyos, upang hindi kami magkasala sa iyo. Ang magawa lamang namin ay ang kalooban niyo upang kayo'y maparangalan sa aming mga buhay. Pagpalain niyo po ang bawat isa na nakasama ko sa gabing ito, sa pakikinig ng inyong salita. Hayaan niyo, Diyos, na sa pamagitan ng aming mga buhay, ang bunga ng Santong Espiritu, Panginoon, ay mag-manifest, Lord, at ito'y manatili hanggang sa inyong muling pagbabalik. Upang, Panginoon, ang mga bunga na ito ang mabigay sa amin ng lakas ng loob upang humayo at maiparangalan ka, O Diyos, maipahayag kung gaano ka kadakila, kung gaano ka makapangyarihan, at kung gaano ka nagmamahal sa lahat ng tao, Panginoon. Pagkat naroon na, Lord, ang buhay niyo binigay niyo sa krus, hindi para lamang sa ilang tao, kundi para sa lahat, Panginoon. Kaya gamitin niyo po ang bawat isa sa amin. Maraming po salamat. At hayaan niyo po, Panginoon, na madatnan niyo kami ng humahayo, Lord, at naroon na nagbubunga para sa karangalan ng inyong banal na pangalan. Salamat ng marami at alam po namin na, Lord, ang pagkakapili at pagkakatawag niyo sa amin, kapag ito po ay nakatanim sa aming mga puso, hindi ito masasayang, Panginoon. Maraming salamat po Lord, at hayaan niyo po na sa lahat po ng aming gagawin, katulad ng sinabi sa Colossians, Lord, that whether we're eating, we're drinking, o anuman ang aming gagawin, we will do it all for your glory alone. Maraming po salamat, truly Lord, we honor you, we praise you, we bless you. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Maraming salamat sa mga nakasama ko sa gabing ito. At pagpatuloy po tayo. At alam ko na sa mga susunod na programa ng Tinig ng Pag-asa, marami pang kapahayagan ng Diyos na i-reveal niya sa bawat isa sa atin. At makakasama rin natin ang iba't ibang pastor ng Jesus Delivered Up, no, na siyang magbabahagi sa atin. Kaya praise the Lord, at sa gabing ito, pagpalain ka ng ating Panginoon. God bless you and good night. Amen. Praise God.